Kasi mo mambaling gagawan mo. Ito mo lost ka. Mababay sweldo, OT, pa kanya nalabayan. Hinigit-try habang anak, nalaka pong masyadong responsibility. Hi, today is August 1st and I was just by a phone. I'm supposed to meet two friends, but it seems that Francis doesn't want to go out today. But it will just be Jordan. Welcome to Makimura Ramen Bar. We decided to have our early dinner here. This is fantastic since the rainy season is apparently in full swing. Jarek is having the original tonkatsu and mine is aka tonkatsu along with crunchy tuna maki. We're chit-chatting about our life after graduating college, but it is now turning into a more interesting discussion. Baka nanuta kaya. Feeling ko yung magpalawat. Wala. We're now at Coffee Project, the most Instagrammable cafe in the country. We've just got a cup of white mocha latte and a cup of creme brulee frappe. Tingnan background kita ng magawa na talaga siya eh. Kasi audit ko, di ba? Experience. Ano ang in-apply mo niya mo muna? Audit ko talaga. Okay. Kaya makano, hindi ko SGV kasi di ba big four. May KPMG ka din apply? Nag-apply ko pa rin to. Tapos last choice kita SGV pero kasi nga di ba yung balita kay SGV, mababay sweldo, OT, pa kanya nalabayan. Last choice, pero yung minawas ka ko yung SGV. Ano? KPMG PWC. Nag-apply ka? Tsaka? Deloitte na yung SGV ko niya, Deloitte eh. Mumuna na yung SGV, sobrang sa akin. Siyempre, mumuna naman talaga, sobrang ako kasi ba, sabak ko kasi agad kay SGV eh. Doon pa ka talagang interview. Tapig down there like Batangas, na 1 week pa kanya, 1 week kaya kami muli. Kasi mo mambaling gagawan mo. Ito mo lost ka, tapos mukhang to, sobrang sa akin. Tapos, itang kaya may panganta, dali may panganta kay Mandaluyong. Pag mumuli ka, talagang nakasakit. So mga paisip na kaso na bakit hindi mo ito. Hindi mo sa akin. Tapos kinuha ka naman eh, ba't kulinob kayo niya? Pero ito, after na nito itong first guy, naging okay na ako. Sabi ko, 6 months, di ba? Pero nagtuloy-tuloy ko, tapos sabi ko, senior ako. Bakit wagi 6 months? Ala, experience mo talaga. Basta makatakas na mo. Basta ikit ko yung mga. Before nakikit ko na kayo abroad, bala ko talaga mag-private. Basta may akakuha na akong experience, lumipat ako private. Tapos, patas na kabuhat. Mas bulit ko rin ang hinigit-try habang anak, nalaka pong masyadong responsibility. Ano yung matripatang kaya? Online. Okay, part-time mo kayo. Ano ba yung choice na virtual lang po kay? Ali, ilang ating kang full-time plus part-time. Siguro nung try ko mag-Friday. Baka kasi medyo hanggang kahit yung oras mo rin. Hello. Shoutout sa CDS. Fuck too late. Ito ako nagsalita itong mag-wheeler. Ako. Ano ay sa rin? Pero huwag ka magpapit. Wala ako nang ganyan yan. Basta rin Sakto mo magkalita eh. Guys,
Chat ka lang. Oy, Miray, mawala ka. Kaya kasi UAE time po. Nag-apply pala pre. Sis, na kami dito. Sayang. Iyabi ako sa ating vlog na pre. Ah, bye. See you in the next vlog. This is their bathroom. Looks good, right? It's rainy day. It's now 8 o'clock. And we're going home. Goodbye. Bye!